They also benefit habang si Atlas ay wala talagang choice kung hindi ang sumama. May may tatlong may tatlong pating akong nakita, sigaw ni Apollo. Nabitawan ni Luhan at Atlas ang gitara habang si Epifanio naman tila ba nalaglag ang panga. Ginaganahan pang sumayaw at kinanta pa ito ni Apollo. May tatlong pating akong nakita, matalim mahaba ang ngipin nila, ngunit ang may pangil sa harap, iisa, siya ang leader na nagsabi na, "Tang ina, itigilan natin to." Kagad namang sigaw ni Epifanio, sabay tanggal ng shades. "Puro kabaliwan ka na, Apollo." "What? Why?" Naguguluhang tanong ni Apollo. "Sinabi ko na sa'yo magpa-check up ka na. Malala na yung sira mo sa utak. Una, harana sa tanghali. Pangalawa, ang kakantahin tatlong pating. Kanta ba talaga yan o gawa-gawa mo lang?" Dagdag pa ni Epifanio at halos naluluhan na. "I am fucking serious here." Pinulot ni Atlas ang gitara na kanyang nabitawan. "Wala na bang iba? Wala bang ibang option na kanta?" "Maganda rin naman ang gusto mong kanta, Kuya Apollo, dahil masaya at tiyak magugustuhan ni Melody. But this is harana, a formal way of courting," paliwanag ni Atlas. "Atlas is trying to chill the atmosphere." "Atlas is right," pagsang-ayon ni Luhan. "It should be a love song na po pwede mong i-dedicate kay Melody." Napaisip tuloy si Apollo. Gusto niya yung unique. Mano bang mangharana sila ng yun ang kantang kanilang kakantahin? Wala namang masama, hindi ba? Gusto niyang pangitiin at pasahin si Melody at ito pa lang naiisip niyang paraan. Kung ganoon, kayo nang mag-isip ng kanta? Apollo gave up. Sabay-sabay na napangiti ang tatlo at pinag-usapan ang kantang kanilang kakantahin. Wala man ang nagawa pa si Apollo at alam din naman niya ang kantang kanilang binuo nung nasa college days sila. Kanta nila yon sa isa't isa, ngunit maiyahalin tulad din sa isang pag-ibig sa dalaga. Nang makarating sila sa mansyon, nakadungo na sa veranda si Melody, pati na si Grace at Hope. Itong dalawang magkapatid ang naatasang padungawin si Melody sa veranda upang harapin si Apollo. They did not expect na kasama pala rito sina Epifanio at Luhan. "Ano bang meron?" Naguguluhang tanong ni Melody habang nakatingin sa ibaba ko sa naroon sina Apollo habang may dala itong bulaklak. Nakasuot pa ng barong ang mga ito sa katanghaliang tapat habang may bitbit na gitara si Atlas at Luhan. Para namang nahulaan na ni Melody ang mangyayari. Lihim siyang napangiti para magtama ang kanilang mga mata ni Apollo. "Magandang tanghali, love?" sigaw ni Apollo. Nakuha tuloy nito ang atensyon ng daddy nila na kasalukuyang nasa veranda rin at tuluyang nasamid sa sariling laway at naubo na makita sila. Dali-dali namang kumuha si Melandro ng tubig saka ito pinainom. Pagkatapos noon, kapwa na natawa ang dalawa dahil sa itsura ni Apollo. Nagpatuloy si Apollo sa pagsalita. "Gusto kitang ligawan kahit asawa na kita. Gusto kong alayan ka na isang kanta." Panimula ni Apollo. "Papayag ka ba?" Siniko-siko naman ni Melody ng dalawang magkapatid. Tila ito pang mas kinlig kaysa sa kanya. "Sige." Natuwa naman ang lalaki sa ibaba at nagsimula ng tumunog ang dalawang gitara. Para namang naging bulate ang dalawa sa tabi ni Melody at hindi mapakali sa kanyang gilid. Kung siya pinapakilan niyang ipakita ang kilig, ang dalawa naman ay halatado. "Meron akong gustong sabihin. May alam akong lugar na hindi lihim. Pantay ang ligaya, hindi ka mag-iisa. Sasama ka ba? Meron akong hindi maipagtapat. Naguguluhan sa nararamdaman. Ating panghawakan ng mga sandali, papayag ka ba?" Hindi inaasahan ni Melody na maganda pala ang boses ni Apollo sa pagkanta. Di niya rin maipaliwanag ang nararamdaman niya. Pakiwaribay ang puso niya mismo ang tinatanong ni Apollo. "Hawakan mong aking kamay, sabay tayo maglalakbay, sa mundong tawa'y walang humpay, sa mundong ako'y naghihintay. Dalaga, sasama ka ba sa mundo na puno ng saya? Sa mundo na walang sakit at hapdi, sa mundo na pwede kang umiyak? Dalaga, sasama ka ba sa mundo na puro saya, sa pag-ibig na tapat? Sasamahan kita sa mundong malaya ka." Hindi niya na namalayan pa ang pagluha ng kanyang mga mata.
Pakiramdam niya dinala siya sa ibang mundo na kung saan maaari siyang maging siya, kung sino at anuman ang gusto niya. Nararamdaman niyang handa siyang samahan ni Apollo sa mundo ng pag-ibig na tanging sila lang dalawa lamang ang lubos na makakaintindi. Sana nagustuhan mo, love. Nakangiting sigaw muli ni Apollo. Nagustuhan niya talaga, ngunit gusto niyang pahirapan rito. May request ba kayong kanta? Tanong ni Melody kay Hope at Grace. Nagkatingin na naman ang dalawa na malawak pa rin ang ngiti sa labi. Wala po, sabay tugon ng mga ito. Pwes ako, meron? At tumarap muli si Melody at tumingin sa ibaba. May gusto akong kantang marinig. Kaya niyo bang kantahin? Nagkatinginan sina Apollo habang nakangiti pa ang mga ito. Kahit ano, love, basta para sa'yo. Then sing. May 3 bibe for me? Sabay-sabay na nabura ang mga ngiti sa kanilang labi. Oh heaven, this is fucking torture. Sigaw ni Epifanio at kagad ding tinakpan ni Apollo ang bibig nito. Sundan na lang natin, this is the last, I promise. Pakiusap ni Apollo. But I didn't know that song. Parang nanlalata pang bulong ni Apollo. Are you fucking kidding me? Paano mo rin malalaman yun? Reklamo naman ni Luhan. Napahilot na lamang si Atlas sa kanyang sentido. Sumasakit na ang kanyang ulo sa 3 magkakaibigan na ito. Siya lang ba talagang matino? Sabay-sabay na pumasok sila sa loob ng mansyon na makita nilang halos pumalakpak si Melody nang matapos silang kantahin ang 3 bibe. Mabuti na lamang kabisado ni Atlas ang kantang iyon. Bale, sumasabay na lamang silang 3 kahit wala sa tono at halos hindi sila sabay-sabay. Tang-ina, ang init! Kaagad na hinubad ni Epifanio ang suot na barong, ganon din si Luhan. You said it was the last, asshole? Bulong pa nito kay Apollo na kasalukuyang malawak ang ngiti sa kanyang labi. Hindi mo sure, so just fucking shut up first. Bulong na rin ni Apollo na makita niyang paparating na si Melody habang pababa ito ng hagdan. You are literally a asshole? Inis na bulong din ni Epifanio at magrereklamo pa sana siya, ngunit nakita na siyang pababa sila Hope. Napalitan naman kaagad na malawak ng ngiti sa kanyang labi. Well, syempre, hinihiling niya rin na sana nagustuhan ni Hope ang pangaharana nila. Kahit halos sobrang naging oily ang mukha nila dahil sa pawis at pagtama pa ng tindi ng sikat ng araw. Mauuna na muna ako sa bahay ko. Tangayin ko na rin muna si Hope. Pasimpleng tugon naman ni Luhan na siyang tinungan lamang ni Apollo. Sinenyasan ni Luhan si Hope at tumingin muna to kay Apollo bago tuluyang sumunod kay Luhan. Sa totoo lang, hindi alam ni Apollo kung alam ba ni Melandro ang nangyayari sa kanyang mga pamangkin. Well, mapapagkatiwalaan naman ang kanyang mga kaibigan. Pamilya na ang turing niya sa mga ito. At alam niyang hindi sasaktan ng mga ito ang magkakapatid. Ang dapat niya nga nang isipin ay ang pakikipag-ayos niya kay Melody. Sana lang talaga nagustuhan itong tunay ang kanilang pangaharana sa tanghaling tapat. Umexit na rin sa Epifanio at Grace. Ang naiwan lamang doon ay siya at si Melody. Nakangiti rin to habang siya ay tila naman nahihiya at naiilang. Nagustuhan mo ba ang ginawa kong pangaharana sa'yo, love? Tila kabadong tanong pa ni Apollo. Pasensya ka na at natapat na tanghali. Gusto ko kasi unique version ko. You know that I want to be one of a kind. Sabay kindat pa nito. Di naman makapagsalita si Melody at nakakaramdam siya ng iba. Not just because Apollo's appearance or question, it's just that, kailangan mo rin bang umexit? Nag-aalangan pang tanong ni Atlas. Bigla ay napatingin si Apollo sa kanyang likuran habang nakakunot ang kanyang noo. What the fuck are you still doing here? I thought you already leave. Parang inispang tanong ni Apollo. I just thought na kailangan pa ako eh. Parang inosente ring tugon ni Atlas, ngunit ang totoo, gusto niya lang asarin ng kuya Apollo niya. Baka kasi matagalan, bago pa man siya nito pansinin. Just fucking leave, Atlas. Okay. Biglang ngiti ni Atlas at dali-daling umalis sa kanilang pwesto bago pa bumuga ng apoy ang kanyang kapatid.
Naiiling na lamang siyang bumalik sa kanyang kwarto habang nakangiti. Sana'y palagi na lamang ganito. Magkano masaya at tila walang problema. Ngunit malabo yun, gayong nababalot ng kasinungalingan ang kanilang pamilya. Ang harsh mo kay Atlas. Kala ko pa naman okay na kayong dalawa. Sambit ni Melody kay Apollo. Napayoko tuloy si Apollo dahil baka may papakita na naman siyang hindi nagustuhan ni Melody. Pagod na siyang bumawi sa mga nagawa niyang kasalanan at baka mapatay na siya ni Epifanio kung mangyaring kailanganin na naman siya nito. He needs to cool off pagdating kay Atlas. Yeah, we're okay now. Napabuntong hininga si Apollo. You see, nag-uusap na kami. It's just that the way we, bond, pagdadahilan niya. Ngunit ang totoo, naiinis siya. Sino ba naman kasing baliw ang magsistay gayong moment na nila ni Melody? Great! So ano nga palang tinatanong mo sa akin? Parang nahihiya na ngunit kinikilig na tanong ni Melody. Napangiti na rin si Apollo. Nagustuhan mo ba yung ginawa naming kanta? It's originally from ours. Pagmamalaki pa niya. Para silang teenager na tila nahihiya at kinikilig sa isa't isa. In short, they were look-alike, pa-baby lovers. They cannot help to stop their feelings. The emotion and feeling is so priceless. Inawakan ni Apollo ang kamay ni Melody at pasimpleng lumakad patungo sa hagdan. Sasegway na si Apollo patungo sa kanilang kwarto bago pa man yun mapansin ni Melody at magbago pa ang isip nito. Baka kasi bigla na namang gumana ang pregnancy weird things nito. Sobrang nagustuhan ko. Hindi ko inakala na kaya niyo palang magmukhang tao. Tsaka ang gaganda ng boses ninyo. Pero mas nagandaan ako lalo na nung kantahin yung tatlong bibe. It's so cute. Kahit hindi sabay-sabay at wala sa tono. Ang galing palang kumanta ni Atlas. Tugon ni Melody na siyang sakto naman. Pagkasara ng pinto sa kanilang kwarto. Napasimangot ng mukha si Apollo, pati hayang humiga sa kanilang kama. Doon tuluyang natauhan si Melody na naroon na sila sa kwarto at wala na siyang nagawa pa nang hilahin siya ni Apollo patungo sa ibabaw nito. Kaya naman gulat siyang napahiyaw. Sa akin, mas hindi ka ba nagalingan? Para nagtatampong batang tanong ni Apollo. Pinindot naman ni Melody ang ilong nito. Nagalingan? Siyempre, sa'yo pa ba ako hindi magagalingan? Asawa kita eh. Nakangiting tugon ni Melody. Yeah, that's my wife. Para namang nanalo si Apollo sa isang laro o pustahan. But still, don't forget about your ex-girlfriend. Seryoso at bakas ang galit ni Melody. Bigla ring sumeryoso si Apollo. Ang akala niya abuswelto na ang kanyang kaso kay Melody. He took a deep breath. Nang umiwalay si Melody at umupo na lamang ito sa kanyang tabi. Sasabihin ko naman sa iyo eh. Kung talagang plano mong sabihin sa akin, dapat umpisa pa lang na maging totoong relasyon natin. Napahagat si Apollo sa ibabang labi. Hindi ko naman alam na importante pa pala sa iyo ang ganong information tungkol sa akin. Nakaramdam naman ng pagka-guilty si Melody. Pakiramdam niya hindi tamang kanyang inasta at naging reaksyon. May magagawa pa ba siya? Sa'yo nang nararamdaman niya eh. Overacting na kung yun ang tingin ng iba. Pero maiintindihan lang din naman siya ng babaeng buntis o hindi naman kaya ng babaeng may trust issues. Hindi naman importante but I should know. Humarap si Melody kay Apollo. Hindi ko man alam kung ilang babae nang naikama at napaligaw mo. But at least sana man lang malaman ko tungkol sa mga babaeng nakasama at nakarelasyon mo. Para naman alam ko kung posible pa ba kayong magkabalikan. Parang maiiyak siya sa huling sinabi. Hey, stop that thinking. Wala na yon, love. Tapos na yon. Matagal na. Saka niyakap ni Apollo si Melody. Hindi na magkakabalikan. Matagal na siyang wala. Wala nang babalik o kung babalik man, wala na siyang babalikan. Asawa na kita, remember? At sa inyo ng mga anak ko, umiikot ang mundo ko ngayon. Sabay halik ni Apollo sa noo ni Melody. Kusang napayakap si Melody kay Apollo.